Hello, dito na naman tayo. Gagawa tayo ngayon ng bracket ng mini driving light para sa Aerox. Nabili ko to sa aircon shop kung saan kayo bumibili ng freon. Ayun, doon ko siya binili. 15 pesos ang bawat isa, dalawang binili ko para matibay. Kaya mapapansin nyo, meron siyang mga butas. Ayan. Ang ginawa ko, binutasan ko ng 14 yung magkabilang dulo para pumasok itong tornilyo ng tipos. Yung dalawang yan. Pag sinaksak mo yan, eksakto talaga. Hindi mo na kailangan pa magsukat. Pag bumili ka nito, eksakto talaga. Talagang pasok na pasok siya. Paulit-ulit ano. Yun, ginagamit siya bale pagka mag-additional ka ng blower sa harapan ng sasakyan mo. Yan ang ginagamit nilang bracket. Kasi flexible nga sila. Kaya yan, ginawa ko, makita mo, flexible na flexible. Dalawa binili ko kaya para talagang matibay. Ngayon, pagka ginawa ko, sinukat ko muna siya para pasok na pasok talaga sa tipos. Pag sinaksak mo ng ganon. Ito naman, binili ko siya kasama na nung mini driving light. Ang nangyari, kung mapapansin nyo, hindi siya eksakto. Kaya kailangan mo pang kikilan para kumasya siya. So, subukan natin. Tingnan natin kung uubra nga talaga to.
To the